What's up talaga inyo? It's me again, Alpin Bautista. Exploring Tarlac. For today's vlog guys, muli tayong na-invite ni Cafe Wagon dito sa may Jetta Road, Barangay Binauganan, Tarlac City, Tarlac. Actually guys, ito na yung pang 4th time natin na iba-vlog natin sila. So, magmula na nag-start siya, talaga nasubaybayan na natin yung journey ni Cafe Wagon. And again, congratulations sa inyo dahil napakalaki na nung Cafe Wagon ngayon. So dati, ito lang mismo tinatawag nilang wagon, meron nila. Nagkaroon silang alfresco dining, yung first floor nila, and then yung second floor. At ngayon guys, dito sa tabi ni Cafe Wagon, nagkaroon na rin siya ng Cafe Wagon Food Annex. Eh kung gusto nyo mag-visit dito, open naman sila ng Monday to Sunday, 8 a.m. until 10 p.m. So later, papakita ko ulit sa inyo kung ano ba yung mga foods na in-offer nila dito. Meron silang unlimited sanggipsal, unlimited chicken wings. Syempre, di mawawala dyan guys. Ang kanilang mga pasta and rice bowls at ang mga pinagmamalaking drinks ni Cafe Wagon. Ito guys, nandito tayo sa pinaka second floor ng Cafe Wagon. So dito makikita nyo yung isang daanan papunta din sa kanilang food annex. So I think sa tansya ko itong Cafe Wagon kasama yung Cafe Wagon Food Annex. Kaya niya accommodate ay 50 to 100 packs and napakaganda ng ambience, napaka-relaxing. Lalo na kapag gabi guys. Sobrang ganda ng mga lightings nila dito and sarap mag-chill pag ini-enjoy nyo yung mga foods and drinks nila. Ito na talaga yung mga sinerve sa atin ni Cafe Wagon. So meron tayong red sweet pasta, and then yung kanilang creamy tuna pasta, yung ating Spanish sardines pasta. So gusto ko siyang tikman, kanina ko siya naamoy and napakabango niya. Sa mga rice bowls nila, meron tayong spam and egg rice bowl, yung kanilang creamy beef, mushroom, and of course yung kanilang corned beef and egg rice bowl. Tapos yung pinagmamalaki nilang french fries and overload nachos. Samahan mo pa yung kanilang mga masarap na drinks. So nakilala si Cafe Wagon talaga unang-una sa mga drinks nila. So ito yung mga foam series nila. Meron tayong Cafe Wagon foam series, matcha foam, strawberry foam, and of course sa mga signature drinks din nila, meron tayong caramel macchiato dito, white chocolate mocha, and of course yung kanilang Spanish latte. Kung gusto nyo mag-unlimited sanggipsal, meron sila dito. May kasama na silang mga side dish. Meron kimchi, meron tayo dito, fishball, kikiam, siomai, and then yung kanilang potato marble. Siyempre may mga kasama ng ibang sauces, and of course din sa kanilang unlimited chicken wings. So may listahan tayo dito ng mga flavors nila. So in-offer din nila dito guys, unlimited chicken wings. So meron tayong parmesan, spicy salted egg, hickory barbecue, spicy garlic butter, honey barbecue, and then yung kanilang premium salted egg. Una natin titikman guys yung kanilang pasta. So sabi nga kanina ako gustong tikman to, itong kanilang Spanish sardines. So ayan, kung mahilig kayo sa pasta guys, try nyo to. And then guys, samahan mo pa ng kanilang mga drinks ni Cafe Wagon. And syempre, isa sa mga bestseller nila dito, itong kanilang creamy beef mushroom rice bowl. So ito titikman natin, pero marami din ng mga ibang pipilian sa mga rice bowls nila. So tikman natin yung isa sa mga foam series nila. Ito yung kanilang
Cafe Wagon Pond Series. So, may kayo sa matcha and strawberry, meron din naman sila dito. Kikiam. Siyempre, meron tayong fishball. Wow. Napaka-overload guys and napaka-cheesy. Eh guys, nung nabusog na naman tayo ni Cafe Wagon, so napakarami nilang sinerve para sa atin. Kaya lahat ng cravings mo nandito na. Kung gusto nyo mag-unlimited sanggipsal, unlimited chicken wings, syempre yung mga pinagmamalaki nilang mga drinks dito, meron silang mga coffee and non-coffee drinks, and of course yung sa mga rice bowl nila, pasta, and syempre hindi mawawala dyan yung kanilang mga finger foods tulad ng fries and then yung overload nachos. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. Katulad nito, and of course, huwag niyo kalimutan i-share ang video nito para malaman din ng mga ibang katarlakenyas natin dyan. Itong si Cafe Wagon. So, meron na siyang Cafe Wagon Food Annex. So, nandito tayo sa second floor. Napakaganda ng ambiance and very relaxing. So, until our next vlog, so